gusto nga magkaugaling og mga tubig nga sama sa shallow well, deep well. Kami magkakaroon mo kami ng trabaho. Arera sa kuwan, pasyon ako, pasyon. Takamda. Takamda mo si 7651655. I don't wanna waste what's left. Kare, istingin ko lang nabag yung tubig. nagpa-training na bata country ko. Oo. Ikaw sa tubod, ikaw siguro pwede ka mo. Langka, pero iyon nga. Hinay tubod ang mga kumalago, kulangan.
din. Kita may bungaw. Hindi ko pagi. Siya. Pagkatara siya, lo. Ugaling og mga tubig nga sama sa shallow well, deep well. Kami kami mo trabaho. Arera sa kuan, guihulngan ang lokasyon mo, lokasyon. Contact number. Ang contact number mo 0927-685-1655. Maro na siya og amo manager. Usa ka to niya. Visit mo sa mga office. Sunod ko na din ya. Kung ma-connect mo dito sa katon lang connector sa pressure switch. Gids. Oh, ito tumakan. Ano mo ipaabos gamay? Nak. Ha? Kira to. Dire. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Abot duha ka tuig.